Monalisa na wala. Abo na bibiso sa Monalisa na le. Hindi ko Monalisa tayo. Uy, jese nikyo tayo. Hindi para kay ngay luway le anong di na. Takot din we bol lang. Takot ko mukha daw le. Nay, na photo sa mga bateo na takot na bol kay kaya na sa ito. Okay. Ulay Mona Lisa. Okay! Woohoo! Kay Mona Lisa ka templo mo! La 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 la. Shut up! you.